Good day, dear students! Welcome back sa tuang channel no, which is Math and Chill. This is your Kuya Roy once again. And today, natay bagong topic no, nga i-discuss sa tuang math channel. Particularly, we will discuss about addition and subtraction of radical expressions. Sa mga radical expressions, mo nitong na mga square root, na mga inani na sign. Saon pag-add kung naay mga inana radical. Saon pag-subtract. So kini nga topic para ni siya sa mga ato ang estudyante sa high school, particularly na mga algebra na subject. Kay kining radical, mga topic about radical expression, mga pre-algebra man ni siya nga topic. So good ta. Saon pag-add or subtract o radical expression. Dali lang na. Sundi lang ko ninyo. So for example natay, example number 1. Example number 1. Natay radical expression na 2 square root of 2 plus 5 square root of 2. Saan na siya pag-add? Pag makakita gani mo ginani nga expression nga pareho ang iyang radican sa atong radical na expression, pareho man na siya 2 ang buhaton nimo is kini lang ang i-add ang iyang coefficient or whole number. Kining 2 ug ang 5 ang i-add nimo, mahimo na siyang 7. Tapos i-copy lang ang common nga radical expression. So, mahimo na siyang 7 square root of 2. Ana lang. Basta pareho ang iyahang kining number nga nasa radical nga kuan expression. So, ana lang. Kung na siya ang answer sa pag-add. Another example. Example number 2. How about this one? 4 square root of 5 plus 6 square root of 5. So same gihapon no. Pareho man na siya og dire pareho ang kini nga part nga naay radical. Pareho siya, so ang buhaton lang i-add lang nimo kining whole number. So mahimo na siyang pila man na. That is 10 square root of 5. Copy lang nimo ang 5 square root of 5. So ana na siya kadali. Supposing we have another example like this one involving 3 term na. Tulo na siya ka terms ang involved. Example number 3. Ito na to. 4 square root of 5 plus 6 square root of 5 minus 15 square root of 5. 5 na siya. Again, since pareho ang iyahang number nga nasa radical na symbol, ang atong buhaton is kini lang atong i-evaluate. I-add nato ni 4 plus 6 equals 10 minus 15. This is negative 5. Then copy lang ang common nga radical expression. So ang answer is negative 5 square root of 5. So klaro? Ito, nasundan ko ninyo, student. Now, let's have another example. Example number 4. How about this one? 2 square root of 3 plus
7 square root of 5 minus 6 square root of 3. Saan mo na siya? Naa siya'y component na like 3 ni siya 3. Tapos naa siya'y lahi nga component. Atong buhaton na is kini lang ang ato ang evaluate first. Kining duha kay pareho man ni siya og radical na component. So mahimo na siyang 2 minus 6 negative 4 square root of copy ang common negative 4 square root of 3 plus copy na lang nato na siya plus 7 square root of 5. So di ani mo siya ma-simplify pa. Kay di man ni siya pwede unsa kay lahi-lahi man siya og 5 man ni dire, 3 dire. So mao na siya ang final answer. So inana lang siya kadali, no? Let's try another one. Sample number 5. Suppose you are given this expression. Example number 5. 2 square root of 8 plus square root of 12. So ang atong buhaton pag-ingon ani, lantawon sa nato ning mga kining radical expression. Kung pwede ba ta maka-extract diha og whole number. Kana kining 8, the square root of 8 og square root of 12. Ato sana siyang i-simplify. I-extract sa nato na siya ang iyahang kung ato na siyang simplify. So copy sa nato ning 2. Kining square root of 8 equal na siya sa iyang factor na 4 times 2. Right? Plus, unsa may factor sa 12? That is square root of 4 times 3. So this is equal to 2 times the square root of 4 times the square root of 2 plus square root of 4 times square root of 3. Next, evaluate na to further. This is 2 square root of 4. That is 2 times 2 square root of 2 plus square root of 4, 2 times square root of 3. So ang answer niya is 4 square root of 2 plus 2 square root of 3. Mauna ang iyang final answer. Again, mauna ni ang iyang final answer kay lahi ang iyang component sa radical, dili pareho 2 ug 3. So mauna na siya. Kay kung i-simplify pa nato na, i-extract pa nato ang root ana, decimal na siya. Decimal ang result. So mauna ang answer. Now, last example. Last na ni. Pero kung wala pag yun ninyo nakuha, balik-balika lang tanaw ang video. And kung na may question, i-message lang sa comment below. I-try nato na og answer ang inyong mga questions. How about we are given this expression, radical expression nga naay fraction nga component like 5 square root of 4 over 8 minus 2 square root of 18. Saon man na siya. Saan pag-simplify na?
pag makakita gani mo inani nga expression nga naay fraction na component, ang atong buhaton ani tanawon lantawon sa nato ni diri ang iyahang fraction kung ma-reduce ba nato siya sa lowest term. Ang 4/8 i-reduce nato na siya sa lowest term para mas dali lang nato siya ma-evaluate kay gamay naman ang number. So ang 4/8 equal ra na siya sa kapisa nato ning 5. 5 to square root of 1/2. Tama? 4/8 is equal to 1/2 na siya. So, dayon ta, minus 2 square root of 18. So, pag-evaluate, equal na siya sa sama sa giingon sa law of radicals. Na-discuss na ito na topic, no? Kung wala pa ninyo na lantawan na video, tanawa lang diri kini nga link nga naa diri. Kana na siya ang laws of radicals. So familiarize ninyo ang katong mga law involving radical sa pag-evaluate sa radical expression para ma-familiarize ninyo or makuha ninyo ang mga concept. So kining 5 square root of 1/2 equal na siya sa 5 square root of 1 over square root of 2. Ano siya? Minus 2 square root of 18. So padayon ta sa pag-simplify. Pag mag-evaluate nga ita og radical expression, hinumduman nato nga dapat mawala ning radical na symbol sa denominator. Mao gyud na ang goal. Walay radical symbol sa denominator sa answer. So ang buhaton nato ana para mawala ng square root of 2 sa baba, copy ang 5 square root of 1 over square root of 2. I-multiply na to both side of square root of 2 para mawala ning nasa baba. So mo na siya ang iyang equivalent. Minus 2. Ang square root of 18 equal po na siya sa square root of 9 times 2. Tama? So, karon, dayon ta sa pag-evaluate, 5 square root of 1 times square root of 2, that is square root of 2 over square root of 2 times the square root of 2, that is square root of 4, square, extract ang square root of 4, that is 2. Sundan ko ninyo. So kining isa minus minus 2. I-extract na to ang square root sa 9. Himo na siya. Square root of 9. 3. Nabilin square root of 2. Na siya. Simplify na to further. 5 square root of 2 over 2. Wala na tayo radical sa numerator, sa denominator, sa ubos. Wala na. So this is equal to 5 square root of 2 over 2 minus 6 square root of 2. Right? So kay pareho na ang iyahang radical sa sa kini nga expression, pwede na nato na siya
ma-add or ma-subtract. So padayon ta sa pag-simplify ana. That is, simplify na to ni kiniiyahang whole number na component. Kini ang atong isubtract. So 5 over 2 minus 6, that is equivalent to 6 over 1, equal to 2 divided by 2, 1 times 5, 5. 2 divided by 1, 2 times 6, copy the sign, 6, that is 12. That is equal to negative 7 over 2. So, after ana, i-copy na lang natin in common na radicals. So that is, final answer na to is negative 7 over 2 square root of 2. Final answer na to ni. Answer. Okay, I hope na inyo kung nasundan. That's all for today, mga students. So, thank you for spending your time sa another episode sa atuang math discussion sa atuang YouTube channel na Math and Chill. So, kung wala pa mo na-subscribe di ay, pwede ra mo mag-subscribe. I-click lang ng button na nasa baba, kanang red. Kanang red na nasa baba, o na siya, subscribe button. O ang notification bell, kanang sa kilid niya, notification bell, para updated mo sa mga bagong nga topic nga atong i-discuss diri na ay kinalaman sa math. So, that's all for today. Once again, this is your Kuya Roy. Goodbye for now. Thank you.